Chukumaki ni. Chuki ni. Ay, naku, kuting. Ang laki mo na. Ali, bibidyo ko lang. Ang laki mo na. Dumedede ka pa sa nanay nila. Yan o, lagi na sumususo. Yung isa o, kawawa. Makukaranin po. Ganun lang. Hi, baby. Dede lang. Taman dede lang. Kawawa naman yung isa. Nandun sa dulo. Hindi ko abot yung isa. Hindi makakamuling. Gustong dumedi ng isa. Nandun o. Kawawa naman yung isa. Samantala itong malaking to. Nandito. Dumedi. May mata na sila. Cute. Wink. Hindi nga na masagin. Sige, lapit. Lapit ka para dumede ka rin. May pagkain nila. Kawawang nanay. Wix! Walang kuting. Woy! Ano ito? Ayan, ginawa niyo. Napakasarap buhay ng busit na kuting na to. Ay! Balang ka bakla ka. Ang cute. Alam mo ka no, Ray? Alam mo naman gawa ng kuting sila kaya ni bitis sing metong melunus. Okay, dede pa. Kano na may patudtud. Magkasa ito, kakabayanan niya. Wapin, tabalo ang kuting. Hindi malunus. Ay! Iyo ko, palati mo gama. Ulit na. Lapit may gang imada. Yan! Yan! Kalikot kasi. Yan, may agalamas natin. Ayan na po, no? Nilipat na po siya, no? Para makadede siya. Ayan, ang cute nila. Ayan, umaalis pa. Yung dalawa tulog na. Paano kasi makita maglalagyan. Okay. O, diba? Nilalangayan pa yung malagi. Gagaga. Lipat natin siya. Ang kuting. Kini ka banda na. Yan o. Di ba? Nilipat ko po siya kasi may banda.
Dumede. Nung niya pumunta. Nung niya pumunta. Ano talaga yung kuting? Uy, uy. Psst, psst, psst. Mia, ini yun. Tapos tam brown rin. Layla, umirano pero wing ayan po no, nagutom yung taga-dede nila, taga-dede. Oh. Nagutom to. Kuting naman eh. Hindi ka na sa mga baby. Pasaw ba yan doon? Gagagaling ito. Mia. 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 Yan po yung white na yan, si Mia. Ayun naman yung dumidede doon, si Kuting. Ito naman dinedede nila, si Muning. Tapos yung brown doon na maliit. Asa na? Ano? Banda. Ayun. Yun naman si Layla. Sarap naman lang higaan itong busit ng Muning Kuting na to. Ayan. Si Muning gutom na gutom. Lipat pwesto. Daddy ulit. Dalawa akong kawawa naman, oh. Imbis na sila yung dumedede. Imbis na sila yung dumedede, oh. Oy, Kuting! Yung mga pamatanan din doon dyan. Balabas pasandahan. Parang isod. Ayan, nilipat ko lang. Nilipat ko sila. Psst! Magmalikot! Psst! Magmalikot! Magmalikot. Wow naman, oh, diba? Wawa naman yung isa. Nagre-record po ako. Ayan. Kumain siya. Takaw.
Ito naman isa. Ginagawa ko dyan. Ready na yun. Ano, kain ka, Ben? Hindi ko alam yung isa. Ito. Diyan ka, Ben. Ay, kuting. Matulog na kuting. Good night. Psst. Uy. Baba. Psst. Good night, mga bebe. Ay, talaga. Hindi mo palatanan. Shhh. Yan, good. Good night. Mga bebe. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Where's the...